Yan, magandang tanghali mga ka-fishing. Doon tayo pupunta. Niyelas ko. Kasi oh. Ayan, ito dito nakikiw. Kikiwan. Ayan, kikiwan yan. Ayan mga kikiw. Ayan ginagawang banig. Babalikan natin yung plapla na hindi natin nahuli. Mayroon akong plapla na kumagas hindi nahuli. Babalikan natin yung spot. Sana natin. Yun tayo sa may punong yun. Lubog. Tingnan na lang. Ayan na yung puno. Konti-konti na. Laban yan, hihilahin natin ka-fishing ha. Yun. Uy, tilapia. Tilapia. Okay. Okay. Fishing. First catch, tilapia. Pain natin, bulate. Okay, dagdagan na natin to. Gabog niya talaga. Talagang inano niya ka-fishing. Pinakpakan niya. Ay, pangalawa. Okay. Pangatlo. Fishing ko tayo. Lipad. Lipad siya. Okay. Very good. Okay, nadali na rin natin. Nakailang higit tayo. Okay, very good. Okay. Fishing pa tayo. Oy, double strike. Double strike. Ka-fishing, naka-double strike tayo. Double strike. Okay, very good. Okay. Very good.
pamingwit ngayon, ka-fishing. Okay, fishing pa tayo. Okay. Oy. Very good. Okay, fishing pa tayo. Walang martinigo, isa, sablay pa. Okay. Okay, paghigit natin, mga nagliliparan yung mga tilapia natin kasi mababaw ngayon, low tide. Yan, pagka hinihigit sila, medyo tumatalo kasi mababaw itong lugar na to. Kadugtong ng ilog to eh, yung waterway ng mga fish pond, ganyan. Kaya pag hila natin, nagtumalon sila kasi ganyan lang siguro ang baba niyan. Kaya ito lang siya kalalim yun. Yan ka-fishing, ganyan lang siya kalalim. Kaya pag hila, talagang naglilumipad. O yan, okay, fishing pa tayo eh. Yan. Marami na yan. Okay, sana nagustuhan niyo yung ating pamingwit. Okay, like and subscribe na lang po. Maraming salamat.